Former Senator Antonio Sonny Trillanes IV para po silang mga usaping pambayan at ngayon nga pong araw na ito ng Martes tayo gagambala sa kanyang busy schedule. Maganda umaga po Senator Sonny. Magandang umaga po sa inyo, kasamang Ted at kay Miss DJ Chacha. Opo, thank you for your time, sir. Ito lang po muna, opo. Ano ho ang inyong masasabi, reaksyon dito nga po sa nangyaring pinakahuling incident sa West Philippine Sea na inyo rin po siguro napanood na, no? Kung paano kinuyog ang mga miyembro ng Philippine Navy ng mga tauhan ng Chinese Coast Guard? Opo, una po, syempre tayong lahat ay nalungkot at nagalit dun sa mga video na napanood natin at talagang kailangan natin na bigyan ng parangal yung mga sundalo na gumawa nung ganong ano natin, yung nag-attempt nung RORI mission at ngayon at after that eh, kailangan pag-aralan ng husto kung ano yung mga nangyari. Kayo ho ba, sir? Ano po ang inyong, kung kayo po lamang din ang sasanggunian dito po sa usaping ito, how must we manage the situation na klaro na po ang ginagawa ng Chinese Coast Guard? At ito ho, hindi lang ito simpleng pag-water cannon. Nakita po natin, meron na po talagang pananadya ng pagbangga at paninira po ng ating gamit. Ang kailangan po nating malaman dyan kung ano po yung rules of engagement, una-una, tapos kung sino ang kumbaga may unified command, ano? Kailangan malaman kung sino ba talaga ang pwedeng magbigay ng utos dyan po sa West Philippine Sea. Kasi ang pagkakaintindi po natin sa mga ganyang pagkilos, kailangan po, ano tayo, yung tinatawag na white ship ang pinapadala, white ship to white ship or Coast Guard din. Kasi pag nagpadala na tayo ng taga-sandatahang lakas, eh, tatapatan ka ng gray ship din, ano? Yung gray ship. Kaya, kailangan po malaman kung sino yon. Sino ba yung pinakang, sinusunod na commander dyan sa lugar na yan. Combination na yan. Coast Guard, Navy, no? Sino po yan? Tapos, kailangan po malaman yung rules of engagement. Tapos, pagka sinisimulate po, no? Merong mga simulation, wargaming na tinatawag, para nag-scenario building kayo. Pagka ganito ginawa, ano bang gagawin ninyo? Para talagang covered lahat ng areas. Kasi dito po sa napanood natin, medyo nagkulang doon sa scenario building, sa wargaming, kasi hindi nila inasahan na gano'n yung gagawin. Kailangan lahat po, ano. But with this experience, dapat lahat na i-assume mo na para maiiwasan mo, no? Ngayon, meron po tayong mga ilang mga panukala na naihatid na rin po natin sa mga kinaukukulan. At doon po natin na ihatid yon yung ating mga ilang recommendations. So meron ho kayo ngayon, meron ho kayong linya sa kasalukuyang pong dispensation para po sa inyong mga pinapanukalang ito, Senator? In this regard po, no? Na-consulta rin naman tayo kasi alam niyo yung bukod sa experience natin sa Navy, ano rin naman at naging back-channel negotiator po ako noong 2012. So, naitanong, ano ba talaga ang gustong mangyari ng mga Chinese, ano? In this regard, bakit nila ginagawa ito? Opo. Ang sinasabi ko nga, nung 2012 po, ibang otoridad, ibang rehimen ang kausap po namin. Ito yung Hu Jintao regime, no? Yung pinalitan ni Xi Jinping. Nung mga panahon na yon, iba pa yung kanilang foreign policy. Wala pa silang expansionism. Kaya medyo ano pa tayo, maganda pa yung usapan nun. Ngayon ho, itong si Xi Jinping, iba na ho yung foreign policy niya. Kung maalala ninyo, dun sa isang event dun sa China ng Communist Party, ito mismong si Hu Jintao, yung dating presidente, ay inescortan palabas, talagang parang dinampot ng mga Chinese authorities, no? So ganoon kakaiba ang rehimen na pinag-uusapan natin. So mas komplikado ang sitwasyon ngayon dyan sa West Philippine Sea, kaya kailangan extra careful tayo sa ating mga pagkilos. Just to point out something, ito pong US ay mag-undergo ng election sa November. Ang reaction niyan automatic is a-advise ng Pilipinas pahupain. While meron tayong Mutual Defense Treaty, ayaw nilang umabot doon kasi makukomplika ang kanilang sitwasyon, lalo na't may parating na elections. We had a similar situation noong 2012. Nung time na yon, re-election din ni Obama, no? Noong 2012. Kaya ang advice sa amin nung mga Amerikano is pahupain. Buti na lang, ganun din ang sitwasyon sa China at that time. Nung time na yon, magsasucceed pa lang si Xi Jinping kay Hu Jintao. At the same time, November ng 2012, election ng US, November 2012 din. Kaya nung time na yon, ayaw nilang guluhin gaano. Kaya medyo napadali yung ating negotiations. Pero ngayon, yung China, established na yung kanilang leadership kasi perpetual na yung nasa pwesto si Xi Jinping. Pero dito sa US, mag-eleksyon. So kailangan pasok yan sa konsiderasyon. Pahupain pahupain ang sitwasyon. Paano kaya ito, kayo din po bilang dati pong naglingkod nga sa Philippine Navy, paano yan sa usapin po ng preservation ng BRP Sierra Madre na obviously nabubulok na? Yun nga po, no? Kaya kailangan gagawin natin yung mga RORI missions at kasama na yung repair na hindi makikipagkiskisan doon, no? Ang isang na-mention natin, even last year, nung tayo na itanong, pwede pong heliborne operations. Pag helicopter ang gagamitin nyo, babagsak nyo diretso, hindi ka nadadaan sa ganyan. Ilang beses natin to inulit, ginawa na po yan ng mga, even nung panahon ni President Aquino, nagawa na po natin yan. And wala pong kiskisan. Di ba? Kasi mahihirapan silang guluhin yung mission na yan. Pero yung mga ganyan pong sensitibong detalye, kailangan masigurado nilang hindi sila maabangan, no? So yan po, isa lang po yan sa ating napanukala. At sabi ko nga, nung nagkamali lang kasi nung panahon nila Gloria Arroyo, nung tinanggal nila yung Navy personnel dyan. Dati nung nasa Navy pa ako, nung sinadsad po yan, alam namin lahat dun sa Philippine Fleet kung paano yung preparation. At nung sinadsad yung BRP Sierra Madre, mga Navy personnel po ang on board. Kasi sila yung mga marunong mag-operate ng naval guns, ng mga communications equipment, at nung pag-maintain ng barko. Pero nung panahon ni Gloria, tinanggal na po nila yung mga Navy personnel at pinalitan ng Marines. Kasi yung Marines, sila daw yung mas bihasa sa bakbakan, totoo po yun, pero wala po silang alam sa pag-maintain ng barko, no? Matatapang sila, magigiting sila, pero pag-maintain ng barko, hindi po nila specialty yan. Kaya nung nilagay sila dyan, yun na talaga, napabayaan na yung barko, at ganyan na yung itsura. Pero nung panahon pa nung Navy pa lang yun nandiyan, na may maintain po yan. Kasi may preventive maintenance culture po ang mga Navy. Kaya nga na may maintain natin yung mga World War II ships sa Cavite, noong mga panahon na yun. Kasi yun na nga, doon natin binabawi sa maintenance culture. So doon po tayo nagkulang. Pero kaya pa pong remedyohan yan. Kaya ho yan ng mga Navy personnel ayusin, ibalik sa medyo mas, kumbaga, mas sturdy at mas maayos na kaanyuhan. Oo. Opo. Sige po. So, Senator, sir, sa ngayon ho, kumusta, kung mamarapatin po ninyo, no? Kumusta po ang moral ng ating Philippine Navy o sa pangkalahatan po ang ating sandatahang lakas sa usapin po ngayon dito ho sa paano po tinutugunan ng gobyerno itong panghahara sa atin ng China at sa inyo rin po nabanggit dati na may mga debat, may mga ugong-ugong po na may mga nag-iikot umano at ang pinag-uusapan nga ay para ho mabawasan ng suporta umano ang Pangulong Marcos mula po sa ating puwersa. Sa ngayon po talagang low moral po yung mga ano natin, yung rank and file. Dati talagang nakakagalit kasi yung nakita natin doon sa video na ginawa, no? Kaya kailangan tugunan po ito ng liderato ng AFP, ng DND, nang maipaliwanag sa ating mga kasundaluhan kung ano ang posisyon ng Marcos administration, bakit ganito kakomplikado yan? Bakit hindi tayo pwedeng makipagbarilan sa kanila? Kasi yun na nga, dun po sa wargaming, pag ginamitan natin sila ng dahas, pag binaril mo sila, ano yung ini-expect mo na gagawin nila? Kailangan kasi ganun po yun, ano, yung wargaming. So kailangan ma-explain ito nang sa ganon, tapos at the same time, kailangan pag-isipan ng husto kung paano gagawin yung mga succeeding missions na ma-accomplish mo yung mission without escalating the tension. Kailangan hindi po tayo ang magsisimula ng bakbakan dyan. Kung simulan nila yung bakbakan, ano yun, we can always defend ourselves, no? Pero hindi tayo dapat ang mauuna. So by sending a gray ship there, tayo yung nag-escalate kasi pwede mo silang, pwede na sila ngayon magdala ng gray ship din or navy ship. Lalo ng mahirap ang galawan pag ganyan. So pero yun po ang naririnig natin, talagang medyo masama ang loob ng mga sundalo natin doon. Kaya maganda yung immediate na action na ginawa ni President Marcos. Pumunta kaagad siya doon at binigyan niya ng parangal yung mga matatapang na sundalong na nag-attempt ng RORI mission. At the same time, nagkaroon sila ng dialogue. So that's a good start, pero kailangan sustain po yan kasi gaya nga nang na-mention niyo doon, meron pong nag-a-attempt to take advantage of this situation. Opo, yung hubang mga nag-a-attempt na ito, ano hubang inyong mga nababalitaan? Meron huba din na nagpapatuloy na kausapin ang ilang pong tropa? Ang base po dun sa last na information na nakala po namin, na-identified po itong mga nag-a-attempt na ito at minomonitor na sila at based on my, dun sa pinasa sa aking impormasyon ay doon sa ibang kampo hindi na pinapapasok at hindi na sila pinapakausap. Ngayon, we will have to assume na meron pinalit dito sa mga ito kasi talagang ganun po ang pakay na itong Duterte camp. Obviously, sila yung nakikipag-usap sa sila yung kumbaga nakipag-partner, nakipag-alyansa sa China. Kaya nasa interest nila parehas na maluklok sa pwesto si Sara Duterte. Kasi alam nila nung panahon ng Digong, talagang binigay sa kanila lahat eh. So pag naiupo nila si Sara Duterte, edi makukuha nilang muli yung ganong klaseng mga benepisyo. Ano ho ang inyong masasabi ngayon na nag-resign na si VP Sara sa DepEd at maging sa NTF-ELK? I think it should be a forewarning of the things to come. Meaning, pagka hindi na siya miyembro ng kabinete, pwede nang bumira yan. Okay, mararamdaman natin yan pag after na matapos yung kanyang 30-day transition period. So July, I think July 19 yan eh, no? So yan yon. Kaya kailangan on guard, kailangan vigilant yung Marcos administration kasi sabihin nun, bakbaka na after nito. Opo. May tanong po si Chacha tungkol dito. Yes po. Sir, tungkol po dyan sa pag-resign ni VP Sara, no, bilang nga pong gabinete ng Marcos administration, sinasabi ngayon ni former spokesperson Harry Roque na siya daw ang parang nakikita na new leader ng opposition. Ano pong reaksyon niyo doon? Well, ang mangyayari po niyan, since sila yung mas malaking puwersa, sila yung magiging de facto opposition. Sila yung mas maingay, sila yung mas bibigyan ng focus, no? Pero meron pa ring independent opposition, yan nga po, sa pamumuno ni Senator Risa Hontiveros, na ang opposition ay based on policies, ano? Based on principles. So magbabatikos sa mga polisiya, pero pag mga maayos na polisiya, gaya ng polisiya dito sa West Philippine Sea ng Marcos administration, sinusuportahan, ano? Pero itong Duterte opposition, whether we like it or not, mas malaki sila, talagang sila yung mas magiging maingay, no? At hindi ito based on principle. Ito nag-o-oppose dahil gusto makabalik sa pwesto, no? Yan lang po ang gagawin yan, kaya magrarally yan ng kung ano man. They will create fake news, sila yung mag-agitate ng taong bayan para sa ganon, kung may opening, babalik sila sa pwesto. Ganun po ang dynamics na ngayon. Dalawang muka ng oposisyon, yung tunay na oposisyon, independent opposition, at itong de facto opposition na pinamumunuan ng mga Dutertes. Tama po yung sinabi nyo. Reiterate ko lang na sila yung oposisyon na gusto lang makabalik sa pwesto pero hindi tunay na oposisyon. Opo, ganun po yun. Kasi wala namang polisiya eh. Wala naman silang binabatikos ng mga Duterte as na polisiya. Wala po eh. Di ba? Puro ang attack sila on a personal level na eh. And yung mga mga ginagawa lang nila eh. Hindi naman yung mga polisiya on the ground. Of course, they are taking advantage also dun sa mga shortcomings ng Marcos administration, especially on the economic front. Pero hindi naman talaga yun eh. Hindi man genuine kasi unang-una nung nakapwesto sila nung for 6 years. Ito mga sinasabi nilang human rights, freedom of expression, mas masahol yung ginawa nila, pinagpapapatay nila yung mga Pilipino. Tapos yung economic hardships ngayon na nararanasan ng kababayan natin, sa kanila galing yun. Kasi maayos na binigay sa kanila ng Aquino administration noong 2016, tapos talagang nilugmok nila yung ating ekonomiya, binaon tayo sa utang. Ngayon, slowly nagre-recover yung ekonomiya natin, pero hindi pa nababalik dun sa dating estado. Kaya ngayon, doon nila binabatikos. Kayo may kagagawan yan eh. Senator, si former Senator De Lima nga po ay acquitted na, no, sa kanyang pinakahuling kaso. Hindi pa ho daw siya available for interview, sabi ho ng kanyang staff, and we respect that. Siya ho ba inyo na nakausap? Ano ho ba ang balak niya at ano ho ang balak ninyo ngayon with this development bilang opposition din ang binabanggit po ninyo? Nakakausap po natin si Sen Laila before the decision yesterday, no? Pero nagkaroon kami na exchange ng messages, so natutuwa sila at nagpapasalamat sa mga pangyayari, no, na nakalaya na siya ng tuluyan. So we are very happy for Senator Laila. Binibigyan natin siya ng time na makarecover siya fully. Kasi itong ordeal na to, 7 years na binigay inano sa kanya, no? Wrongfully detained siya, no? Ginawa lang yung kaso. Mabigat po 'yan sa pagkatao. So, ang pagkakaalam ko ay eventually tutulong siya sa kampanya ng mga kasamahan natin. Pero siya muna, may mga invitation siya sa iba't ibang lugar. So baka gagampanan din niya 'yon, no? As part din ng kanyang healing process. Alright. So 'yan po. Opo. Kayo ho, Senator Sonny, ano ho ang inyong balak for 2025 midterm election? Tayo po ay nag-iisip lumahok sa local elections po sa Kaloocan as mayor. Hindi pa po 'yan final, ano? Pero we are almost there. Siguro mga nasa 98% nandoon na tayo. Meron lang po tayo mga gagawin pa. But the formal announcement will come later on po. Bakit po local ang inyong napupusuan at hindi po national position? Ay, tayo po ay parang ang direksyon po ng grupo, kami po ay nag-usap-usap, parang mas inclined kami dito to para subukan yung polisiyang ay yung posisyon na directly kang you'll make a difference in the lives of the people, no? Yung legislation po ay naman na mas malawak yun na-reach mo, pero kahit papaano nanggaling na po tayo doon, marami po tayong naipasang batas, na parangalan pa nga po na may pinakamaraming naipasang batas, ano, during that time. So we are prepared for a new journey. No? Opo. At kawawa naman po talaga kasi yung Kaloocan. Kung maayos-ayos naman po, wala naman sigurong reason to go there. Pero alam po natin yan, sa buong Metro Manila, ang pinakamaraming mahirap po ay Kaloocan. Pinaka napag-iwanan dito po sa Metro Manila, yung Kaloocan. Sige po. So, Senator Sonny, sa usapin po ng pagbuo ng binabanggit niyong isang banda ho ng oposisyon sa Senado, sa ticket ng Senado, meron ho ba kayo ditong kaalaman? Kayo ba involved po sa pagbubuo nitong lineup na ito o paano po? Opo. Napag-usapan na po yan last year pa na ang tutuloy po sa pagtakbo ng pagkasenador ay si Senator Kiko Pangilinan, si Senator Bam Aquino, at si Attorney Chel Diokno. Yan po yun ang pag-usapan, no? Si VP Leni nga ay tatakbo ng pagka-mayor sa Naga. So last year pa ho yan na pag-uusapan. So kaya gano'n na po yung kumbaga parang mas concentrated na lang yung efforts dito sa kanilang tatlo. Sa panghuli po, Senator Sonny, kasi may mga nakakausap din po tayo na maaaring nga, sabi ho ninyo, issue-issue lang ang pinag-uusapan sa kasalukuyan po dispensation, naghahanap ng muka ng oposisyon, no? Alam niyo ho yun, yung maaari ho nilang sandalan, maaari ho nilang asahan. Sa ngayon po, sino ito? Sa panig po ninyo, sa panig po ng inyo pong kakampo? Si Senator Risa Hontiveros po ang tinitingala namin na opposition leader kasi nandiyan siya. No? Aktibo siya sa pag-check ng mga policies, no? Ng Marcos administration. So nakikipag-ugnayan kami sa kanya. Alam nyo, si Senator Risa itong nagsimula nitong kay Kibuloy, nitong kay Alice Guo, nakita nyo yung sa mga pogo. In fact, carry over yan ng kanyang expose ng Pastillas camp. So, ganyan po, no? Siya po yung namumuno sa opposition ngayon. Meron po kasing mga, hindi pa ho kasi clear yung turnover of leadership. Although pinasa na ni VP Leni yan noong 2022, pero marami pa po kasing hindi nakita yung ganong turnover ng leadership. Kaya kailangan paggawin ito, no? But siguro by ano na yan, by after 2025 elections, doon na po ulit magkakaroon ng pagtitipon yung mga opposition para italaga formally, officially, si Senator Risa as the leader of the opposition. May pahabol lang po dito ang ating mga kasamahan sa media. Meron ba ho kayong balita sa mga ICC investigators daw po? At this point in time, ano na lang po tayo? We are waiting. Yan na po yung, ano, nagbigay sila ng timeline nung una. Pero ngayon, ang pagkakaalam natin, waiting game na lang po ito. So, we'll just wait for their announcement kung ipapublicize nila. Pero otherwise, ibabagsak na lang yan through Interpol. Sige po. Salamat po sa inyo pong panahon, Senator Sonny. Godspeed, sir. Maraming salamat po sa inyo, kasamang Ted at kay Miss DJ Chacha. Thank you. Si former Senator Antonio Sonny Trillanes IV. Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.